blessed morning mga ka-growers with 1,000 plus foliar fertilizer. Nandito po kami sa Ligi, Bayangbang, Pangasinan. Ano ho? At nandito po kami sa maisan ni Kuya. Anong pangalan, Kuya? Dionisio de Vera. Pangalan ng Sir, maisan ni Sir Dionisio de Vera, ano, Ligi, Bayangbang. At ito po yung kanyang maisan, siguro mga ano to, March or ano, last week ng March, ano pa? Last week ng March aanihin ho ito, pero ang gaganda ho. Grabe oh. Ayan, ang lalaki. Ay ito, dire-diretso ho, nagtataka nga sila. Green na green. Ang lalaki Number Ayan. para Ayan, number to call, Kuya LP. 0928-539-8235 Growers Bit 1,000 Plus. Tagkilikin po natin para tayo ay magiging successful sa mga ani po natin. Ayan. At syempre, nandito si Mami Lisa. Ayan, oh. Siya po yung salarin kung bakit naranasan nila yung foliar dito. Ayan siya. Oh, ayan po. Kilalanin niyo si Mami Lisa, ano? Siya ho yung nag-sample dito. At sila din yung binagsakan natin ng 20 gallon dito at ginamit nila sa kanilang maisan. Ayan, salamat po. To God be the glory. God bless everyone. God bless the farmers of this land.